Rainforest Adventure Experience. Number po! Dito po! Ayan, papasok na po kami. Let's see what's inside of, ano nga ito? Rainforest Adventure. Knock, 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 knock. Anak, wag dyan. No. Your hands, no, dirty. I want to reach dito. So hot. The apple. Dito ka dali. This is my son. Wow, water. Play tayo doon. Yes. Excited. Akala niya siguro kung ano. May swimming pool. Yo, may swimming pool. Sa swimming si Sean. Excited ako sa swimming pool. Go! Mag-say ka sa kanila. Say hi. Are you excited? Huh? Are you excited? Let's go. Excited. Ang baby ni Mami. Uy, pwede na magkano ng panty. Anong panty? Uhbad? At hindi ka na Go! Go! Yay! We're here. Let's go up, up, up. Diyan na tayo. No one can wait. No, I want to Ayan. Naingkit ako. Kaso nga lang malalim. So, exclusive lang daw siya for swimming lesson. Tour-tour lang kami. Daddy? No, be careful. Be careful. Parang kaya ko yan. Nandun ka siyang pagkakas kaya mag-swimming, Daddy. Ano din na swim? Swimming. Ayan. Ayun. Beautiful. It's beautiful. Look. Dada. Dada. Oh. Anong meron dito? Okay. Meron pa Don't din. get closer to the swimming pool, ha? Refreshing view. Madalas. This is it. Sean! Ito yung meron sa Rainforest Park. It's all about. We're entering mini zoo area. The mini zoo area. There's no This one is so cute. Inom ng tubig, no? Anong tawag dito? Monkey eating eagle. That's monkey eating eagle. Kapag lalaki, lalaki peacock, kapag babae daw is peahen. Wow! Nagpapakitang kilo talaga yung mga animals na napakaswerte. Di ba may peacock din ako? Yung peacock ko, nakikita ko. Ina-attract niya po yung yes, ay yung babae. See? Kasi tawag na peacock lalaki. Peacock is boy and peahen is babae. Now you know. Pag babae, peahen. Lumalangoy sila. Okay, so dito tayo. On this side, tingin tayo. Ayan. Mga manok.
So, ito daw yung musang. Ang musang ay isa sa mga nocturnal animals. Yung nocturnal animals is sila yung mga animals na gising kapag gabi. Like bat, yun, mga nocturnal animals. Now I know. This is real crocodile. Wow! First time. Predatory now! Oh my God! Yes, nangangayan ng batang ano, makulit daw. Ayan. The crocodile is not moving. Ha? Bakit? Siguro tulog siguro siya. What in the world is that? It's a crocodile. It's real. It's in the salt water? Is it your first time to see crocodile? Yeah, it's my time! Here's the other one. Another crocodile. See? Oh, now. Nakita mo na yung totoong crocodile. Mahal ko. Oh, diba? Wala sila? O, nangangain yan ng batang makulit. Log eh. Medyo mainit na yung weather. And I can see a lovely turtle. Uy, may crocodile! Turtle. Hindi yun, totoo. May turtle, sa taas ng bata. Ito may mata niya, oh. Ang mulat. The baby crocodile. Nakalubog siya. Hihintay ng batang makulit yan. Kainin niya. Ayan. Picture kita. Another crocodile. Ang daming crocodile. Ang dami palang crocodile dito. Ayan. Ayan pa, oh. Meron pa. Yung flower area nila. Ng Rainforest Adventure. Ayan. Ay, sobrang init na. Ramdam na yung init. Para tayo na sa Garden of Princess. This is the Amaze Garden. Ow, ow! Paikot-ikot po siya ng mga garden. Ayan. Ganun lang siya. Paikot-ikot siya. Hindi ko alam kung saan ang patungo nakakapagod. Ayan. Ayan. Maze ito, anak. So, hihilungin lang tayo. Ayan.